sa IFM News. Idol, isa ka rin bang, tawag ito, photo enthusiast. Ayan. Nako, ito, mapapahanga ka dito dahil sa mga collector din po dyan at mahilig po sa camera. Kilalanin po natin po itong retired photographer na may 280 vintage cameras. Sa good news ni Idol Maya, Dinarayo ng mga turista ang isang museum sa Pugo, La Union dahil sa koleksyon ng mga vintage camera ng isang photographer. Pag-aari ito ng Baguio-based artist na si Clinton Aniversario, 47 years old. Kahanga-hanga ang museum dahil nasa 280 na vintage camera collection ang nakadisplay. Ayon kay Clinton, 2008 nang magsimula siyang maingganyo ng mangolekta ng camera na noon ay 8 pa lamang. Karamihan sa mga ito ay binibili niya mula sa mga kakilala at ilan naman ay mula sa mga surplus shop. Rin sa mga dati ng may-ari para may story sa museum. Pero mini-maintain ko itong museum sa pagbili ng mga film camera sa mga cheap surplus para i-retail ko. Hindi bababa sa 100,000 pesos na Leica M3 ang pinakamahal na camera ang nakadisplay sa museum na ito. Sa ngayon, depende. Ang price kasi ng mga ganun, depende rin sa mga users and depende siya sa may-ari. Kaya ang price niya talaga in general, mga 100,000 pa. Bagamat nasa La Union ang naturang museum, karamihan pa rin umano sa mga nagpupunta dito ay mga taga Baguio City at Benguet. Sa ngayon, halos taga 99-98% from Baguio and Trinidad ang visitors na kumabalik sila twice kasi nagugustuhan nila. Kasama rin sa museum ni Clinton ang isang dark room na hugis camera at ayon sa kanya, bagamat marami na ngayon ang pinipili na ang digital printing, mas maganda at mas tumatagal ang kalidad ng mga larawan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.